Let's go. Fucking mosquito. Nih. Tang ina. Ya, Bruno dari Bruno. Oke, sayangnya nih. Nice. Bos lang tapos. Kana, patayin sila na ano? Oh, dili siguro eh. Skill to. Skill 1 na. Boom, kana. Gula lang, normal. Galing! Kuratan na. Kuratan. Iguan ni hal-hal. Madaya siya. Gusto niyang sumali sa ating kontes. Gusto niyang sumali sa kontes. Madaya ang babae to. Hindi talaga ang pagkakatiwalaan ang mga babae. Buruin mo yun, men. Walang life na yun, men. Binaril sa muka. Sabog. Iya. Salamat, men. Baka magkatuluyan pa tayo nito. Ay, pistula. Gailan. Hala, nagkalayo. Tara. Aral. Kunal. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ay! Ayan! No! Putang inang execute yun eh! Hindi maabot! Matay kita itan! Report na to na sila pag umat. Tanawa akong score ba? Iyo, ilabaw na lagi ka sa akong panuhaya ko. Ay, sige pa ng putik. Gusin na partner, putang ina to. Labaw ka kung ugradoan ni kay. Mabantayan na ako kay. Dua kay Montoy. Nakapos ko sa kurta sa bayot. Ang ina to, naka-repre. Oh, naka-repre. Gusin siya. Nag-farm pa na siya. Plus, mythic pa na siya. Hayop na yan. Katras ito. Leslie boy.
Remote mitik ya. mga mitik wait. Ya, unsa man na iya oy? Napa siya paihap-ihap, Juan? Ulawan ang putak nila. Kuya. Tanawa, ang sao na. Makatuon ka ba? Mana makatuon ka sa ako, ba? Napa siya pananaw? Oh! Oh! Gili ka yan? Oh! Ay! Ay! Basic sa mga Grandmaster moves! Pinawatang mga mythic brand, mga whip na siya brand, no? So, kamo nananaw karon na mythic ninyong amigo, salta ah! Agta nga, putang ina, mga dagko nag-agtang brand! Yahak! Isa na lang! Naku, Diyos ko po! Tae-tae, isa ka-im-im rin na patay. Nakadaog na gid siya. Okay na, okay na. At least na lang ba, nakatilaw, bugag daog ba? Kaigit. Patay! Patay! Naku! Naku, tabangi! Lula! Diyo, nahin na gani ko. Oh, 7-7 pa ka, mura pa kami daog jackpot. Ano, 7-7-7. Iping, i-score nga bata na. Oh, ribalos ko ganyan, nagilos ba ko niya na. Victory! Malas. Tapsan ko kay, klaro kayo. Kawatan ka ni aga og kila. Buisit, 6-7, no? Putang ina, mitig yan! Sakita sa ulan, ay! Ay mo na, 5.7 ang putik. Ang bigat. Option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous, cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me, failure ain't an option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous, cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me now.